na ano mo bro, di ba na kwento mo sa akin dati, this is one of your business before. Yes. Ano po yun? Nag-online selling kami. Online sale. Yung mga siumay, nguyong. So magaling ka mag online selling bro. Magaling ako mag-sell stock. Baka pwede ibenta mo na ako sa online. Okay, so hanap tayo na. Ayan, mga pulo kayo mga single tatlo dito guys. Kaming tatlo dito is single na single. And ready to mingle. Kung may gusto man gusto rin. Ayan ngayon lang po kami ulit kasama ni bro. Bro, mga unsita bro. Sabi ko kanina kay bro, yung it vlog bro. Ang dami mong rice, nagugutom ka talaga bro. Sabi niya, gutom talaga ako bro. So, pray muna tayo bro. Pray muna tayo. May siuma dito. Yan. May siumay. And of course, yung namin, di lamaw. Ayan po yung lamaw namin guys. Lamaw po yung sa amin ni Rocky Tiro Master. Kay bro, batchoy. Gusto nyo daw na may sabaw. So, kain muna tayo guys. Oy. May sabaw. Lamig ng lamaw kaya na ay itlog. Itlog. Tapos sumay. Sarap. Yung lamawan. Sa mga kababayan namin dyan, Katmon, Sogod, Bourbon, kahit saan, pwede kayo bumisita dito sa Pahayahay Food House. Di pala, Food Park. Food Park. Pwede kayo dito magpahayahay. Pahayahay is located at Barangay Damulog, Cebuano Sugod. term. Meaning na Parang pagpaaliwasay, gano'n bro? parang ganon ba? Yung tahayahay. Ano ba yun? Yung sa Tagalog, Pahayahay. Kung, Relax. Relax lang. Parela. pang parelax, parang gano'n. So sa mga kabayan namin, pwede po kayo, lalo na pag Saturday, nagla-livean sila. And shout out pala sa AD's Astra Band nila Mariang Rivera, yung vocalist, ay saka mga sa grupo talaga nila, DED Astra Band. So shout out sa iyo guys. Sila yung mga nakasama mo dito bro. Na namin bro, na naging close namin kasi sila po yung mga vocalist. Tapos pag sit-tray ng kanilang song, pwede na po sila makipag-jamming. So naki-jamming po ako, ginagamit ko po yung boses ko, napakaganda doon. Wow. Joke lang. Yung mga kasama ko lang po yung kumakanta. Nagamit talaga yung mo bro. Talent mo. Talento. Tapos kami lang taga-sayaw. Adonis Gibar Hay po sa mga viewers natin dyan. Grabe, among Adonis Gibar dito bro, gamit bro Nagamit na kayo itong imong Kanaan ba? bro? Magiling-giling. Yung pinakita mo sa TikTok bro. Nagagamit na talaga. Swear guys, ang sarap ng pagkain nila. Kung gusto niyo pong matikman, punta kayo dito sa Pahayahay Food Park. Pero kung pupunta kayo dito, mas okay kung hapon kasi sa mga oras na to, Medyo pa mainit pa bro. hindi. Yung open, hindi lahat. Yung pagkain nila. Yung Hindi buti na lang may isang nag-open. tindahan dito na nag-open. And sa sa Taga City, mga next day, siguro pwede na kayo mag-overnight dito kasi gumagawa na po sila ng mga rooms dito guys. Parang mga pwedeng mastihan. Katulad bro. Ubos. Alam mo ilang kuan sa? Masarap bro. And pinipili din namin inumin guys, hindi kami sa soft drinks. So ito, tapos may lemon. Lemonade. Ay pangalan yan bro. Basta lemonade yung paano ko bro. Naalala mo. May marakit bro. Kamay bro. And po sa lahat ng mga viewers namin dyan, sa lahat ng mga subscribers namin ni Yung It Vlog, Marinong Homeboy, Rocky Tiro Master. Advance Merry Christmas sa lahat, no? Ilang days lang bro, mag-Christmas na bro? 7? Ano tayo ngayon? 14 tayo ngayon bro. So, Meron 6 pang 6 ba? Hindi pala, 11. 11. So, advance Merry Christmas sa lahat guys. 13 bro. Siguro bukas na magsisimula yung Misa de Gallo. Simbang gabi bro. Simbang gabi.
Hello mga ka-viewers. Yes. And po, sa mga baguhan pa lang sa aming mga channel, Yeah. don't forget to follow our Facebook page, Marino Humboy. Unit Vlogs. Yes, and Raketero Master, no? Yeah, bro, Raketero Master. Kahit hindi muna kayo magpa-follow sa Facebook page ni Raketero Master, guys, basta mag-subscribe lang muna kayo sa kanyang YouTube channel. Yung ano na, yung inaantay na lang ni Raketero Master, mga kahumboy, di subscriber na lang para ma-monetize na po siya. Yung watch hour, comply na po niya. So yan. Kaya suportahan natin mga ka-unit, no? Si bro, Raketero Master. Tingin ka mo dito juga. Oo, madyak ay parang musuga ba? Dabar ni. Muldabar. May alcohol, bro. Ano siya bro, parang tawon pa siya para matamis. And ayan, every Saturday may live-an po dito. Ganda maki-jump sa live-an nila, guys. Anong Di- yung bandan na, bro? The AD Astro Band. 80. To Yeah. add Add. Astro Band. Shout out Mariang Rivera, the vocalist of the Add Astro Band. Sa kanyang kasintahan, saan ang shoota niya nga. Galing din mag-gitar, bro. Bala ko nga magpaturo ng gitar, pero parang ano na ba? Parang ano na, late na. So si Bunso na lang at saka si Kervin or si Ervin yung patuturuan namin mag-gitar. So kaya mo pang matuto? Kaya pa mo na. Pero lagi no? Gusto ko rin talaga sana matuto mag-gitar. May gitara ka ba sa bahay? Wala ka, bro. Kumawa ka, bro. Hindi. Marunong ako humawak ng gitar. Pero Tumas ka hindi. hindi. Marunong rin pero hindi maganda Wala tono. pakinggan. Marunong naman ako magpatunog ng gitara pero hindi maganda pakinggan, no? Last naming kita ni bro, yung sa hindi kita, bro. JK Sokro. Matong Laban din natin. Yung gathering natin. with Ate Cha. Yes, belated happy birthday Ate Cha rin, no? Karawan na kahapon. Dijuan teman dua dia, kawan muda. So ayan mga kamaster, tapos na ako kumain. Ayan, ubos. Sulit What's up, ka lang mga foods. kamaster. Sulit pa yung foods nila, guys, kasi masarap na, tapos hindi pa masyado mahal. Ano na yung food na ito? Bro, Ay, lay bar sa dia. affordable. Tapos, marerelax ka talaga kasi ang nakapaligid sa'yo is Makahoy. ayan, Bundok. nature. No? Hindi katulad ng kakain ka sa mga ibang kainan malapit sa ano, City. mausok. Diba? Lausok tapos mainit. Lagi hinana lagi. Dito napaka-fresh ng air, no? So, kung pupunta kayo dito, doon lang kayo papasok sa may Barrio Hall sa Damog, di ba, bro? May skina doon. Doon kayo dadaan, tapos papasok kayo dito. Yan yung sasakyan mo, bro. Yan, yung car sa akin, yung car. Yung ano, bro? Yung car ba? Noon, bro, kapag kapala rin tayo, bro, bili tayo ng sariling car. Ka-invest na, ka-invest. Malapit ang pista sa ano, bro? Bili tayo ng mga car. Nung binibinta, sinasabit lang na car. Baka meron dyan sa ano, Damulog. Damulog. Mm. Yan. Sa merkado. Bibili na rin po tayo ng baril. Wala ka, bro. Para parang kikarto talaga tayo. Sir, manood to, sir. YouTube channel namin yun. Tignan niyo po yung mga expression namin kasi kung paano din niluto. Paano Sarap niluto? naman yung Diba? niluto, guys. Nakapag-content kayo doon. Si Manoy Toroy, actually, hindi siya kumakain yung klase na palaka na yun. Kasi sabi ni Manoy Toroy na ano daw, parang hindi na makakain, bro ba? Kamprag eh. Kamprag, pero ganang baki nga. Sapa ka na. Kamao man. Napaka-ano lang nun, guys, kasi si Bro Yungits, marunong po siya Ayan, magkatay. Ang galing kamao ka na mo. Yung hindi marunong maglinis dyan,
Iyo kayo eh. Risky talaga yan kasi may part sa palakang yan is nakakalason Kalason. talaga. Lason. So, hindi safe yan kapag hindi marunong ang mag-repair. So, kailangan nyo munang Idubo tayo, magpapaturo talaga. Adobo. Yung adobo na mo niya, lamig kina Lam- ketchup, lam- patis, adobohon. isukaan. Lami kayo bro. Pagkaon lagi, Basta bro, ba? Ang kuan daha kay bukog lang siya Bruno. Pero lamig yun siya, oy. Pero kato-ato ang gibuhat bro. Pwede ra gyud ta kato. Kuhaan das buko lagi. Kidaghan mo kay kahit ano. Tangan mo kay tugod. Sila nga si Tatay Liklik, yung mga kasamahan ni Manay Toroy doon sa bukid. Pagkatikim kinabukasan, wow, ang sarap nito dong. Sino nagluto dong? Ah, si Bro Yung ang luto yan, ma'am. Ah, Ikaw din sa nila day. Kinapati sobra, di ba? Mga malita. Takam to sobra gud. Gihatag na ko ang katuos sa bandihado. Nga naam titubaan ng gipalit. Oo. Kontay na pagituba tayo eh. Kung alam ninyo, agida ilan ng Tatay Liklik dito. Sa trabaho sa kwan, Payag. nagtrabaho sa payag. Lami oy. Yun po yung mga best experience namin sa bukid, Pag guys. sana makabisita tayo doon together with siguro Bro Marvin, Bro Marvin. Tips, Oo. madala na Bro Tips and mabisita natin si Roy Toroy doon. Hingi muna kami Tagal ng... mo na. Hingi tayo na pahitor kay Ate Cha. Si Ate Cha, okay naman si Ate Cha. Basta hindi lang tayo matutulog doon. Kaya si Ate Cha, wala naman masyado punta sa bukid. And bawal din po sa bukid ngayon, medyo kapag nag-iingay kasi yung sister-in-law ni Ate Cha nag-online. Online. Oo. Pero kung tapos na, off-duty na, pwede tayo makapag-ingay-ingay. Gumagawa ng YouTube channel, yung kapatid natin siya, Bifam channel. Oh, parang ganon. Bifam. Oh, Bifam Bifam. channel. Yung kapatid natin siya. So yan, mga kayungit, tapos na po kami kumain at saka balat na lang kami sa mga susunod Hi, mga na idol. hakbang. Saan tayo? So before I end